Hi kabayan! Welcome po ulit sa ating channel, ang Buhay at Payo ng OFW. Kabayan, ang video na ito ay bahagi ng ating PR application series. At quick disclaimer lang po, hindi po ako immigration consultant or immigration lawyer. Based po from personal experience ang isi-share natin. Kaya please do your own research and due diligence at i-verify pa rin lahat sa IRCC website. Makikita niyo po sa screen ang current situation naming mag-asawa as principal applicant at as sponsor. Tingnan niyo pong mabuti kung mayroong pagkakaiba or pagkakatulad yung situation namin sa inyo po dahil maapektuhan po ang inyong requirements depende kung ano po yung inyong situation as a principal applicant and sponsor. As of date of recording, wala pong update pa sa aming application since last February 2026. Makikita niyo po sa screen yung aming timeline ng magsimula kaming nung kinasal hanggang ng February 2026 kung saan naka-receive kami ng IRCC confirmation na natanggap na nila yung application namin. So, tingnan niyo lang po yung timeline and depende po kung anong date or year niyo pinapanood ang video na ito, meron po or maaaring merong updates sa process or pwedeng bumagal or bumilis. So, depende po. Sinishare lang po namin yung timeline based sa experience namin. Sa ating pong part 4 ng PR application series ay magla-login po ulit tayo sa Permanent Residence Portal. At kung gusto niyo pong malaman kung paano mag-create ng account, panoorin niyo po ang ating part 3. Ilalagay po natin ang link sa description below at ang ating playlist for our PR series. So, pumunta lamang po kayo. Once naka-create na kayo dito ng account, i-login nyo lang po gamit ang inyong username or email address at ang inyong password at i-click ang sign in. Once naka-sign in na po kayo, ito po yung makikita nyo, except na yung may mga green checks, initially wala po siyang green check, it's grayed out. Magiging green check lang po siya if nakompleto nyo na po yung information per category ng application forms. Ang focus ng ating part 4 video ay ang isa sa mga application forms online. Ibig sabihin, hindi nyo na po kailangang mag-upload ng PDF dahil nakalagay na po yung form mismo sa PR portal. At iyan po ay ang tinatawag nating IMM 0008. Ipapakita po natin yung mga screenshots from my actual application at itatakpan lang po natin ang ating mga personal information for security purposes. Short break lamang po mga kabayan, humingi po kami ng suporta na bisitahin niyo po ang aming online t-shirt store, ang printquest.redbubble.com. Marami po tayong different styles, designs, colors, and sizes, and meron din po tayong designs para sa ating mga kababayan. Muli po, printquest.redbubble.com. Ilalagay po natin ang link sa description below. Balik na po tayo sa ating video. Once clinic po natin yung IMM 0008, ito po yung magiging next page. Makikita nyo sa left side kung ano yung mga information na kakailanganin nating i-fill out. So, papakita po natin kung ano ang nasa loob ng application details. Meron pong language preference. So, ang pinili ko for correspondence and interview is English. So, yun po yung magiging means of communication ko with IRCC. And no naman po for interpreter requested since meron naman tayong or gumagamit naman tayo ng English language. Under pa rin ng application details ay tatanungin, where do you plan to live in Canada? So, ilagay nyo po yung province or territory o at city or town. And ang next question, have you received your Certificat de Sélection du Québec or yung CSQ? Lagay nyo lang po kung yes or no. At ilalagay din nyo po kung kailan kayo nag-apply ng CSQ. And kapag natapos nyo na po, i-click nyo na po yung save and continue. And ang next na is yung number 2, personal details. And under personal details, kailangan natin ilagay yung family name or sa atin ito yung last name. So, enter your full name exactly as shown on your passport or travel document. If there is only one name on your document, put it in the family name field and leave the given name field blank. And then, kung may given name, lagay po natin ang ating given name. And next is, have you ever used any other name? Example, any nickname, maiden name, or alias, etc. And lagay nyo lang po kung yes or no. So, sa akin po, nilagay ko ay no. Wala naman po akong ginagamit na legally na nickname or other alias. And kung meron po kayong unique client identifier or UCI number, mas maganda po kung ilalagay nyo rin. Sa aking pong case, ako po ay mayroong work permit at gusto ko pong ipakita sa inyo kung saan nyo makikita sa work permit ang UCI. Makikita nyo po sa screenshot natin na nasa top right po yung UCI. At bibilugan po natin yan para madali niyong makita. So kung naka-work permit po kayo, dyan niyo po mahanap yung UCI or yung Unique Client Identifier Number.
Under pala ng personal details, ilalagay naman natin ang ating physical characteristics like sex or yung kasarian, eye color, height in centimeters, ang ating birth information, date of birth, place of birth, and country of birth. Next, ilagay po natin ang ating country of citizenship. Sa ating po ay Philippines. And kailangan din po natin declare ang ating country of residence. Sa aking pong situation, dahil ako'y nakatira ngayon sa Canada for almost 5 years, ilalagay ko po dito ay Canada. And then under that, status, kung kayo po ay working or studying, kung ano po yung status nyo sa Canada as a resident. Kung kayo po ay kagaya ko ng status is a worker, kakailangan ninyo pong ilagay yung from and to date ng inyong working status. Date and place of your last entry to Canada. So, kailangan nyo pong ilagay yung date at kung saan yung entry nyo nung dumating kayo sa Canada, yung last entry nyo. So, kung nagbakasyon kayo sa Philippines and bumalik kayo sa Canada, i-refer nyo po yun. Doon mag-backtrack po kayo kung kailan kayo huling pumasok sa Canada. And meron din pong question na kailangan yung i-declare kung meron kayong previous countries of residence maliban sa Canada na resident nyo ngayon. So, ano yung mga kasamang countries kung marami kayong countries na tinirhan? So, kailangan in the past 5 years, backtrack kayo, and tumira kayo sa country na yon for more than 6 months. So, kung nagbakasyon lang kayo sa isang country like for 1 week or 2 weeks, hindi siya kasali. So, kailangan yung ilagay dito kung yes or no. Since no yung nilagay ko, hindi ko na mapapakita yung options for yes. So, most likely, maglalagay kayo ng more details about that country kung ang sinagot nyo ay yes. Next is yung current marital status. So, i-click nyo po yung drop-down para makita nyo po yung options na mag-fit po sa inyong marital status. So, sa case po namin, since kasal at may marriage contract po kami, ang pinili po namin ay married. Makikita nyo po yung light blue box nakalagay if you want to add, edit, or remove a spouse, partner, or dependents from your application, you must make the changes in the profile page. So, halimbawa may napansin kayong mali sa information ng inyong dependent, most likely mali yung input nyo sa profile page pa lang. So, kung meron kayong changes na gustong gawin sa dependent nyo, bumalik kayo sa profile page, which is makikita nyo sa upper right corner ng inyong PR portal. Number 3 part is ang contact information. Dito kailangan nating ilagay ang ating current mailing address. So kailangan siguraduhin natin na tama yung address na ilalagay natin kasi dito mag-email or magpapadala ng letter ang IRCC para ma-inform tayo. So kailangan lahat ng information from the beginning until the end ay accurate. Then residential address, same as mailing address, yes or no. Primary telephone number in Canada or US or other country. And alternate telephone number. So, ilagay po natin yung mga information. Siguraduhin natin lahat ay tama. So, kung meron kayong telephone number or fax number, pwede nyo rin pong ilagay dito. And lastly, on this part is, do you want us to contact you using the email address used for this account? Yes or no? So, kung gusto nyo pong mag-communicate ang IRCC sa inyo via email, i-click nyo po yung yes at siguraduhin nyo po na may access kayo sa email address na yon para wala kayong ma-miss na communication or information. And then kapag okay nang lahat sa contact information part ng IMM0008, i-click nyo po yung save and continue. Next, number 4 is passport. Tatanungin kayo about the details of your passport. Unang-una, do you have a valid passport or travel document? Yes or no? And if meron kayong passport or travel document, ilagay nyo po yung number or document number or passport number, country of issue, issue date, and expiry date. Once nalagay nyo na po, i-click nyo lang po ang save and continue. Number 5 is national identity document. Document number, country of issue, issue date, and expiry date. Next is number 6, education or occupation detail. And kailangan nyo pong indicate dito yung highest level of education nyo and your occupation information. So, lagay nyo po lahat dito, yung current occupation nyo at intended occupation. Once na complete nyo na, i-click nyo lang ang save and continue. Next, number 7, language detail. Kailangan nyo pong i-declare kung ano yung native language or mother tongue nyo. Are you able to communicate in English and or French? And have you taken a test from a designated testing agency to assess your English or French skills? Ilagay nyo lang po kung yes or no. And yung testing agency sa English, ang common po is yung IELTS or yung IELTS. And sa French naman po ay TCF or TEF.
Next, number 8, dependents. Sa case ko po, ang aking dependent na ilalagay is ang aking asawa. Huwag po tayong malilito, kahit na siya po yung sponsor, kailangan po natin siyang i-declare as dependent dahil kailangan malaman ng IRCC yung information ng ating sponsor. Kung sakaling mapansin nyo along the process na may mga basic information na kailangan yung i-edit, bumalik lang po kayo sa profile page ng inyong PR portal para ma-update nyo po yung information ng inyong dependent. Para makapag-provide po kayo ng more information or detail about your dependent or dependents, i-click nyo lang po yung edit and then makikita nyo sa left side lahat ng information na kakailanganin nyo from your dependent at kakailanganin ng IRCC na ilalagay nyo dito sa PR portal. So, kailangan ng personal detail. Ang first question, will this dependent accompany the principal applicant to Canada? So, halimbawa, yung principal applicant ay galing sa ibang bansa or galing sa Pilipinas or papupuntahin ng inyong sponsor to Canada, ilagay niyo pong yes. At kung hindi naman, kagaya ko, na nandito na sa Canada, ang sagot ko ay no dahil nandito na ako sa Canada. And ang susunod ay relationship to principal applicant. Kung kayo ba ay married, kung ano yung relationship nyo. So, i-check nyo po sa drop-down. Ilagay nyo po yung family name, given name, nickname kung meron, and kakailangan rin din po yung UCI kung meron at pinakita ko po sa previous clip natin or screenshot kung saan nyo makikita yung UCI kung meron kayong temporary work permit. And dito rin makikita or ilalagay nyo yung physical characteristic ng dependent nyo, sex, eye color, height, birth information, place of birth, date of birth, country of birth, citizenship, and current country of residence. Kung mapapansin nyo, halos katulad siya ng information na nilagay nyo for yourself. So, parang uulitin nyo lang pero this time, sa dependent naman siya. Para po sa inyong dependent, kailangan din pong ilagay yung previous countries of residence. Basahin pong mabuti yung clarification or explanation for previous countries of residence. And ilalagay din po yung marital and relationship status. And unfortunately, hindi ko na po na-capture lahat ng screenshot for the dependent. Pero again, halos magkatulad siya ng information para sa principal applicant. So, i-double check nyo pong mabuti lahat ng information. Kailangan pong tama. Ultimo spelling, kailangan po tama. At kailangan pong consistent yung information para hindi po magkaroon ng problema once i-evaluate na siya ng officer or ng official. As a summary mga kabayan, ang ating part 4 video for PR application via PR portal, ang ating pong naging focus ang pag-fill out ng IMM 0008 o yung tinatawag na Generic Application Form for Canada. Ito po ay kailangang i-fill out ng principal applicant. Sa akin pong case, ako yung principal applicant. Dito po natin kailangan ilagay ang ating personal details. Ang mga information na kailangan nating i-provide within IMM 0008 ay yung personal information, marital status and spouse details, address and contact information, passport details, education and occupation, language info, and information about your dependents. Yan po ay yung spouse or children. Sana'y nakatulong ang video na ito, lalo na kung kayo ay nag-apply ngayon ng PR sa PR portal. At kung meron po kayong kakilala na nangangailangan din ng tulong for PR application, pwede nyo pong i-share ang video na ito, baka sakaling makatulong. At nagpapasalamat po ako sa lahat ng mga nag-subscribe na sa ating channel. At kung hindi pa po kayo nakasubscribe, please click the subscribe button. Truly appreciated po. Taos pusong nagpapasalamat sa inyo pong suporta. Muli po mga kabayan, maraming salamat. Mabuhay po tayo at good luck.